What's up mga kamema? So, for today's video, samahan niyo ako mag-DIY nitong ating rear fog lamp or fog light nitong ating sasakyan nang hindi tayo maapasidaw at pasok sa budget natin. So ano pang hihintay natin guys? Let's go! Tanggalin na natin itong ating rear fog lamp. Bali, meron lang tayo ditong 2 tornilyo na tatanggalin. Tapos, dahan-dahan lang natin siyang ilahin palabas. Next naman ay, linisan at sabunan lang natin siya at patuyuin. Sunod ay tanggalin lang natin yung mga tornilyo nitong ating fog lamp. Bale, gagamitan pala natin siya ng heat gun para lumambot yung mga silicone na nakadikit sa loob at madali natin siya mabuksan. Pasadahan lang natin paikot na nakalulam yung init ng heat gun. Dahan-dahan natin siyang tungkabin hanggang sa umangat na yung cover. Alalayan lang natin sa pagtungkab. Gumamit din ako rito ng panghiwa ng silicone para mapaghiwalay natin itong case at cover niya. Ginamit ko naman pangkalam dito is itong ating rim removal toolkit. So kung mapapansin nyo, naiangat na natin yung cover ng bahagya. Ngayon, iinitan ulit natin siya kasi medyo kapit pa yung dikit ng silicone. At huwag nyong kalimutan ilaw lang yung ating heat gun. Baka kasi masobrahan sa init, maluto yung fog lamp natin. Tapos ay dahan-dahan lang natin ulit tungkabin at bakbakin yung silicone. Ulit-ulitin lang natin sa pag-init at pagtungkab ng dahan-dahan at huwag niyong puwersahin at madaliin para maiwasan nating mabungi o ma-deform yung case at cover nitong ating fog lamp. So ayan, nabuksan na natin siya. Next naman natin guys is tatanggalin lang natin itong mga silicone na nakadikit dito sa cover at dun sa kanyang case. So kung mapapansin nyo na madikit yung silicone, initan nyo lang ng bahagya para lumambot. Tapos, tsaka nyo siya bakbakin. Pwede rin tayong gumamit dito ng WD-40. At gaas. Ito rin yung makakatulong sa atin para madali nating matanggal yung silicone dito sa ating cover. So pinulayan ko pala ng itim itong loob ng ating fog lamp dahil trip ko lang. So depende sa inyo yan guys kung kukulayan nyo or hindi. So bali tapos ko ng makulayan at malinisan itong ating fog lamp. Ito yung itsura niya. So, hindi naman kailangan na matanggal mo lahat yung silicone. As long as maglalapat yung case at cover, pwede na yon. Ito pala yung ikakabit kong ilaw na nabili ko online sa halagang 152 pesos lang. Na-testing ko na din to, pero ipapakita ko lang din muna siya sa inyo
bago natin siya ikabit. Gumamit na ako dito ng 12 volts pang testing dito sa ating ilaw. Meron din pala siyang ilaw na i-connect natin sa signal light. Meron na palang butas itong ating fog lamp. Dito natin ilulusot itong wire. So para malusot natin yung wire, kailangan lang nating butasan itong kulay blue na takip dito sa likod ng fog lamp. So bunutin lang muna natin itong takip na kulay blue gamit itong flies. Pagkatapos ay bunutin lang din natin itong rubber na kulay itim dito sa kanyang takip. At butasin natin sila parehas hanggang sa mailusot natin yung wire. Tansyahin nyo lang din pala yung pagbutas. Kung sa tingin nyong mailulusot na yung wire, ox na yon. So ikabit na natin siya. Bali itong butas pala na ito sa loob ay meron na talaga yan. Kaya yung likod lang talaga yung bubutasan nyo kung sakali. Ilusot lang din natin siya dito sa rubber na binutasan natin at dito sa kanyang takip na kulay blue. At pwede na natin ibalik itong takip. Next naman natin guys is ididikit na natin itong ilaw. Gagamit lang tayo dito ng pangkulay ng buhok. Epoxy pala. So kaya ito yung ginamit ko guys, madali lang kasi itong matuyo at madikit siyang talaga. Sa paghalo naman ito guys, kung gaano karami yung ilalagay nyo na kulay pula, ganun din yung ilalagay nyo na kulay itim. Mas okay kung pakonti-konti lang yung timpla natin kasi nga madali lang ito matuyo. Imekos-mekos lang natin siya ng mabuti. Bali, itong guhit pala na ito yung ginawa kong guide para matansya ko at mapantay yung paglagay sa ilaw. Unti-unti lang din natin siyang lagyan ng epoxy at tsagain nyo lang hawakan hanggang sa matuyo at kumapit na yung pangdikit. Pwede nyo rin siyang tapatan ng electric fan para mabilis matuyo. So nagtimpla ulit ako ng pangdikit at dinagdagan ko para sigurado lang din tayo na hindi matanggal itong ilaw sa kanyang pagkakadikit. Next is maglalagay na tayo ng silicone. Nabili ko lang din pala ito online sa halagang 128 pesos. 85 grams na pala yung laman nito at napagkasya ko na siya dun sa ating dalawang fog lamp. So takpan na natin siya. Tornilyo na din natin agad siya para ma-press siya ng husto. Nilagyan ko din pala ng silicone yung binutasan nating takip na kulay blue sa likod. Sunod naman ay magdudugtong tayo dito ng 1.5 dipa na wire para maitap o maiconnect natin siya dun sa ating signal light at tail light. Bali, 3 wire na tagi 1.5 dipa yung gagamitin natin kada fog lamp.
Isa para sa ating signal light. Yung pangalawa para sa negative. At itong pangatlo para sa positive. Balutan lang din natin siya ng electrical tape ng mabuti para sigurado tayong safe. Next is, magbabaklas na tayo dito sa ating crank gamit ang ating trim removal toolkit. So panoorin nyo lang itong mabuti kung paano siya babaklasin. Dito banda sa lagayan ng reserba ng gulong, may makikita kayong rubber dyan na bilog. Tanggalin lang muna natin siya dahil doon nating padadaanin yung wire. Ilusot lang natin mula dito sa ilalim at pugutin natin yung wire dito sa butas. So once na mahila na natin siya, pwede na natin siyang i-connect doon sa ating signal light at tail light. So, tanggalin lang muna natin itong cover. Tanggalin lang muna natin itong socket sa kanyang bracket. I-press nyo lang itong ibabaw at piinan nyo siya pababa. Bali, naka-clip lang yan. Sunod ay i-disconnect muna natin. Sunod, tanggalin na rin natin itong ating signal light at brake light. Pihitin nyo lang siya pakaliwa o counterclockwise. Next is, itatap na natin yung fog lamp dito sa ating signal light at tail light. Bali itong yellow-green na wire, dyan natin i-connect o itatap yung para sa signal light. Hindi nyo na kailangang magputol o magbalat ng wire para i-connect itong ating wire. Ilulusot lang natin itong wire dito sa socket. Tapos, sisiksikin lang natin siya ng mabuti. Pagkatapos ay, titapan natin siya ng electrical tape para hindi siya gumalaw-galaw at matanggal sa pagkakakabit. Itong negative wire naman, ilulusot lang din natin. Dito naman sa black and white na wire. Isisiksik at titapan lang din natin siya. So dito naman sa positive, ilulusot naman natin siya dito sa solid green na wire. Para pagbukas nyo ng park light, automatic na bubukas na din yung ating rear fog lamp. Pagkatapos ay titapan natin siya ng electrical tape para hindi siya gumalaw-galaw at matanggal sa pagkakakabit. Ikabit na natin itong fog lamp.
Ikabit at ibalik na rin natin itong socket at mga ilaw. Ipasok lang at pihitin pakanan o pa-clockwise. Itakip na din natin itong rubber. So bali ito yung naging itsura ng ginawa natin sa wiring. Binalutan ko din pala siya ng tape para malinis. Gumamit naman ako ng cable tie para mukhang maayos, hindi nakalundo yung mga wire. Ibalik na rin natin itong mga binaklas natin. At ito na ang kinalabasan ng ating DIY rear fog lamp. Mapapansin nyo na hindi naman siya nakapasilaw kasi pababa at sa gilid ang buga ng ilaw niya. At kasing liwanag niya lang yung ilaw ng taillight nang hindi nakapreno. Kaya hindi mo talaga masisilaw yung nasa likod mo. Makikita nyo rin na dihamak na mas malakas yung signal light kumpara dito sa ating fog lamp or fog light. So I hope na nagustuhan mo ang video na ito at huwag mong kalimutan i-like. Para sa mga katanungan at magsasuggest na gawan ko ng content, i-comment mo lang yan insan. At syempre, huwag kalimutan mag-subscribe at suportahan ang ating YouTube channel at hit mo na rin ang notification bell para ma-notify ka sa ating mga bagong video tutorial about sa sasakyan. So muli, ako po ang inyong lingkod, si Mr. Mema. Hanggang sa muli guys. Goodbye!